Amen, amen. Naimbag nga malimte amin kakabsat. Amen. Welcome to our midweek service, our prayer meeting. Amen. Itangal daw kabsat, kit itangal daw iti longest day kano kabsat. So nga alas 6 nga kabsat, kit nakakat nga to palang iti init. Amen. Rugyan natin or dito nga serbisyo tayo kabsat, baba hindi pa nagkankanta. May request everyone to please stand. Daka man yan ti Zoom, daka man yan ta Facebook, tumakder ka kabsat, at nung di ka sta makipagdaydayo ka, makikaisa ka, babayan iti panagkankanta. Amen? Our first song, To the Work. Amen? To the work, we are servants of God. Amen? Ready now! To the work, we are servants of God. Let us follow the path that our Master has trod. With the bond of His counsel, our strength to renew. Let us do with our might what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. Second verse. To the work, let the hungry be fed. To the fountain of life, let the weary be led. In the cross and its banner, our glory shall be. While we herald the tithing, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. Third verse. To the work, in the strength of the Lord. And a robe and a crown shall our labor reward. Then His company it shall be, and we shout with the ransom, salvation is free. Chorus. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. Last verse now. To the work, there is labor for all. For the kingdom of darkness and error shall fall, and the name of Jehovah exalted shall be. In a loud swelling chorus, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes. Amen. Our next song, Standing on the Promises of God. Amen. Standing on the Promises of God. Ready now. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God. Chorus. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Second verse. Standing on the promises that cannot fail. When the holding storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Third verse now. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cords, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Chorus now. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Last verse now.
the promises of God. Last chorus. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Amen. Nagtakder ti karagiti karakariti apo absat. Amen. Because God on the mountain is still God in the valley. Amen. Our next song, God on the mountain. Amen. First verse now. Life is easy when you're up on the mountain, and you've got peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. Chorus. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Last verse. We talk of faith way up on the mountain, but talk comes easy when life's at its best. Now it's down in the valleys. There were trials and temptations. That's where your faith is really put to the test. Chorus now. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. Amen. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Let's see one more time the chorus now. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. Amen. Praise the Lord. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. And all the people say, Amen. Our next song is All I Need. Amen. It's all I need. Ready now. It's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He's the Lord of all, and He is all I need. Chorus. He comforts me when I'm weary. He says every pain fills my deepest longing. Time and time again, He is my soul's inspiration, my heart's consolation, is my everything, and He is all I need. Last verse. He's all I need. I will not turn to any other, for He's a friend who's closer than any brother. On this friend I
can rely to be my strength. As life goes by, He is the Lord of all, and He is all I need. Chorus! He comforts me when I'm weary, eases every pain, fills my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation, is my everything, and He is all I need. One more time, chorus now. He comforts me when I'm weary, eases every pain, fills my deepest longing. Time and time again, He is my soul's inspiration, my heart's consolation, is my everything, and He is all I need. Amen and amen. Remain standing, please, for the reading of God's Word. Amen. Good evening, Pastor John. Good evening, Pastor Proby and kakapsat. Alante na diti Biblia tayo kakapsat. Magipaglugip kayo jay Psalms chapter 5 verses 1 to 3. Page 659 in your Bible. Psalms 5 verses 1 to 3. Basahan tayo kakapsat. Iti Ilocano, gigitan tayo. Verse 1. Imdengam kumadagiti sasa o apo, imutektekam kumay ti pampanunutek. Denggem kadi ti timek ti asug ko, ari ken Diyos ko, takeng ka kararagak. Last verse, ti timek ko denggem ti bigat, o apoy, iti bigat iturong konto iti kararag ko ken ka. Ket tumaktak to, kararag tayo. Apo Diyos, sumamin langitan, nagyaman kami iti nasantuan nga mensahe, iti saom nga nibasa apong. Tamabalinan mi Apo Diyos, iti umay umasideg ak kararag, ken dumawat Apo Diyos, iti piksa, kangurunaan Apo Diyos, iti pamati, nga mapatibkermanen Apo Diyos, babay nagiti sasaom. Ket Lord, tulungam Apo Diyos, iti adipen mo, iti Pastor mi ni Pastor Proby, ikam Apo Diyos, iti bileg, iti wisdom, nga mangi kasaba Apo iti saom, tapno kasta Apo dagiti anak mo, ket tumubker Apo Diyos iti pamati. Bendisyon ang pay Apo Diyos iti prayer time, tulungam ti tunggal mesa kanyami, baksyatem Apo Diyos iti jablo a kabusor, ket dawatik Lord, nga pag may saom Apo Diyos ti puso ken panunot mi, itang arabi. Bendisyon ang Lord, dagiti adan iti Zoom, kastamat ti Facebook, sapay kumapo Diyos ta napintas Apo iti internet. Tapno kasta dumanon Apo Diyos nga nasayaat, nga agbalin Apo Diyos nga bendisyon dagiti mensahem. Maminsan pay Apo Diyos, dawati kadi, nga tulungam iti tunggal mesa kada kami. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. All right, you may please be seated. Good evening, Pastor June, Pastor Proby, ken kastamet kadigiti amin ken si bubukel nga pamilya iti HBBC, and likewise to the HBBC ministry, friends, and prayer partners. So iti dayti agundaway kakabsatin tayo iti maysa, wano iso ti maysa kadagiti kang runaan nga aramid tayo iti daytoy nga rabii, because it is our prayer meeting. We will spend our time for this moment in prayer. So adada dagiti nakapost kakabsat iti monitor screen tayo, kat I think it is we will going to do what we are going previously, get a prayer partner, tapos agsinublat kayo nga mangikararag dagiti aday iti monitor screen kakabsat. Te mangeg datay ka prayer partner mo, hamat nga tayo napig sa unay, tapno at least kat san nga ma-disturb, dagiti kaabay tayo kakabsat. Datay at least kat manggagyo nga dwa, audible, ti kararag ti maysa kadat kayo. Sinubla tayo no kakabsat kadagijay prayer request written in
the monitor. Kat digiti kakabsat tayo, kan gagayam tayo ng agbuybuya, kadigiti live stream, Facebook, YouTube, no dadadagiti urgent prayer request yung kakabsat, just feel free to type kadigiti comment section, kadigiti AV tayo kat mabaling nga mamonitor dadigito kat may kararag to iti papastor tayo kakabsat after the prayer time. Alright, so antay baybayaganan, find your prayer partner and let us start our prayer time.
Amen. Praise the Lord. Did you enjoy your prayer time, kakabsat? Amen. Malagip ko jay preaching ni Pastor Ruby. Uray kasanot kinalaing mo, kinawidom, kan kinadiskartem ti panagbiag. Noawan iti panagkararag, kakabsat. Panangi presentar, panangi human iti apo, digiti amin, nga detalya ti panagbiag tayo. Awan iti pagbanagan na kakabsat, digito nga plano kong banggap. Kan noawan ka datay ti panagkararag, kuna ni Pastor John iti tinabayagan, banbanug ken kudkudas tayo kakabsat. Ti amin na balay kita iti panagbiag, day tagat bunga iti panagkararag kakabsat. Whatever we will become, whatever accomplishment we have, whoever we become, that is always because the result of prayer. Amen. Praise the Lord. So, we have some announcement here. Umuna kakabsat, ikararag tayo ti balaygi on June 25, HBBC Australia Anniversary. Amen. Praise the Lord. Pag-pray tayo, kakabsat. Pag-pray tayo nga ti kararag, ti pastor tayo, kat masadadapay nga ma-strengthen ti trabaho ti Apo di jay, adupay iti tattao nga makangeg iti sao iti Apo, kan may share iti church, kakabsat. Alright, so let us now to acknowledge our brethren, kadagiti na duma-duma nga sanctuaries, kakabsat. Iyon na tayo DJ HBBC Lawag, na imba garabi yu amin dita, kakabsat. Amen. Praise the Lord. Alright. May kadwa, kakabsat, nga i-acknowledge tayo. Okay, HBBC Pasukin. Amen. Good evening, kakabsat. Okay. I think that is HBBC Claveria. Amen. Praise the Lord. All right. Okay. So, also, HBBC is that Dingras. Do we have HBBC? Amen. Praise the Lord. All right. And then, bagkatak basit dito yung kakabsat kat Jack Malasin. Alright, HBBC Karwan. Alright, praise the Lord. Na yung bagarabi yung amin dito kakabsat. Okay, so Lasam Outreach. Amen, good evening. Praise the Lord. Dua dito yung kwati Dingras kakabsat. All right, okay. So we have also here the Los Santos family of Australia. Amen. Praise the Lord. Amen. We have also Brother Cyrus, South Korea. Amen. Hello, Brad. Ayon. Praise the Lord. Brother Wendell. Good evening, Brad. Amen. Praise the Lord. Okay. Who else? Dapat iti ante na-acknowledge kakabsat. Inti Zoom. Awanen. Alright. Sister Raquel Akibay. Risa Akibay. I'm sorry. Praise the Lord. Amen. Who else? Ayan, si Sister Raquel Agunoy. Amen. Sir Enan. Alright. Who else? Lasam, okay, na-mention na natin po kanina yan. Lasam Outreach, Mangyalmer, awanan kakabsat. Alright, and antay dapat malipatan, our Mother Church, HBBC Bacara. Praise the Lord. Alright, in our FB, we have 67 viewers and 9 in YouTube. Praise the Lord. Alright, so before we welcome each and every one of us, o mag-welcome muna tayo bago natin panoorin yung mga pictures, patak, Huawei updates. Alright? Okay, let's all stand up. And I call on our song leader as we sing our welcome song as the AB will prepare the updates. Let's shake hands one another, kapsat. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong
true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong, to be strong and to lean on. Amen. Mabalintay itong mga kawan niya absat. Amen. Praise the Lord. Nagpintas ka kabsat at tinaramidan nalpasan jay batak ka kabsat. Amen. Tumagdartayor dami ka kabsat. Let's sing one song. Jesus use me. Amen. Jesus use me. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, he is my coming King. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though that may come my way. I'll spread the gospel to the foe and hear. But if it be
praise the Lord. Mabalintay tumukawin kakabsat. Tama kang ngigtay timay sa nga special number, trio. Amen. Praise the Lord. Let us now prepare our Bibles, notebooks, and pen, and especially our heart, as we will now going to listen to the preaching of God's Word through our beloved Senior Pastor, Pastor Pruvi Cadeleña. To God be the glory, and what a blessing to come together for prayer and to be able to present our request to God and pour out our heart to Him. A Christian, a praying Christian is a powerful Christian. So tibilig tayo, ang ating kalakasan bilang mga mananampalataya ay nakadepende sa ating pananalangin. Tonight, I would like to speak to you from the book of Psalms chapter 71 verse 3. Psalms chapter 71 verse number 3. Let us all stand together and read this passage from the scripture. Ito po ang magiging message at devotion natin sa gabing ito on this prayer meeting. Psalm 71 verse number 3. The Bible says, "Be thou my strong habitation, whereunto I may continually resort. Thou hast given commandment to save me, for thou art my rock and my fortress." Manalangin tayo. Dakilang Diyos, thank you so much sa gabing ito. Purihin ang inyong pangalan. Thank you for all the members who have come to pray for our requests, ang mga request ng mga kapatiran. Thank you that everyone supports this ministry of the church, our prayer meeting. Pagpalain niyo po ang message na aming mapapakinggan. Speak to us in a very special way, especially these days, Panginoon, na napakadami pong mga disturbing things sa buhay namin,
na makaka-distract sa aming focus in serving you, in obeying your will. I pray the Lord that this message will greatly challenge and encourage us. In Jesus' name we pray. Amen. Pwede tayong maupo mga kapatid. Napakaganda po itong sinabi ng psalmist patungkol sa kanyang relationship sa Panginoon. Sabi niya, "Be thou my strong habitation." Alam mo, marami tayong mga pagkakilala sa Panginoon. Ito po ay depende sa ating mga karanasan sa buhay. But in the case of the psalmist David, sa kanyang personal na karanasan, nakita niya na ang Panginoon ay ang kanyang strong habitation. Ang ibig pong sabihin ng habitation, tirahan, a place to stay, a shelter. Yan pong ibig sabihin ng habitation. At kay Psalmist David, ang Panginoon ay hindi lang shelter para sa kanya, but a strong habitation. Ibig sabihin, it is a kind of shelter that can withstand the rough times, a kind of shelter that can protect him from all the threats, from all of the potential dangers na pwedeng makasira sa kanya. Alam niyo po sa ating buhay, napakadaming mga potential na sumira sa atin. Physically, emotionally, mentally, our economic aspect, and most especially, spiritually. At alam niyo, ang sabi ni Psalmist David, "O Diyos," sabi niya, "nawa ikaw ang aking matibay na tirahan. Be thou my strong habitation." We praise God that though the dangers and the threats of life are fierce and intense, meron po tayong siguradong shelter that could protect us from all of these destructive forces in life. At sabi niya pa rito, "whereunto I may continually resort." So, dito niya tinukoy na ang kanyang relasyon sa Diyos, ang Diyos para sa kanya is His continual resort. Alam niyo sa panahong ito, marami pong mga tao ang nagtutungo sa mga resort. Ang ibig pong sabihin ng resort ngayon a place of vacation, a place of relaxation, na kung saan ang tao pagod, doon magre-regain ng kanyang relaxation at doon siya magpapalakas. Pero kay Psalmist, sabi niya, "whereunto I may continually resort." So, ikaw o Diyos, anya, ang aking matibay na shelter, or my strong habitation that can protect me from all these destructive forces in life, whereunto I may continually resort. Ibig pong sabihin, yung salitang continually, mga kapatid, hindi po yung na-overcome niya yung ngayon, okay na lahat. May bukas na naman, meron na naman bukas, meron na naman susunod na araw, meron na naman next week. Nagwa-wonder tayo, bakit hindi man lang tumitigil, bakit hindi nawawala ang mga bagay-bagay. Kailangan pa nating mag-respond, kailangan pa nating harapin ang mga challenges na ito sa buhay. Talagang parte po yan sa atin. Kalooban po yan ng Diyos. Sabi niya nga sa Bible, "in this world, you will have many tribulations. That they that live godly in Christ Jesus shall suffer persecution." Talagang kalooban ng Diyos na tayong kanyang mga anak ay makaranas ng ganupong mga affliction o mga hirap o mga destructive forces sa buhay. But praise God, it is not about how destructive the force may be or how destructive those things are. It's all about the strength of the shelter. Kaya sa Kristiyano, mga kapatid, matutunan natin na to walk with God and to consider Him as our strong habitation whereunto we can continually resort. Ang ibig pong sabihin ng salitang resort is a person or thing that one goes or turns to for help and support. Napakaganda po ang meaning ng resort. Ano po? A person. Yan po ay sinasangguni ang tao o persona o bagay na upang sa gayon makakahanap tayo ng tulong, help, o kaya naman ay support sa ating buhay. We all need that help. We all need that support. At marami tayo mga kapatid, may pera ka, pero hindi sapat yon. May education ka, pero hindi sapat yon. May mga kaibigan ka, pero hindi yun sapat. Kaya dito kay Psalmist, sabi niya, "be thou." Ibig sabihin,
Marami naman siyang pwedeng puntahan, marami naman siyang pwedeng sanggunian, pero sabi niya, O Diyos, ikaw ang aking matibay na tirahan. You are my strong habitation. Now, ang title po ng ating message ngayong gabi is, The Lord, Our Ultimate Resort. Pag sinabi nating ultimate, we can turn to things. We can turn to our friends, to our families. We can turn to everything. But ultimately, ang talagang makakapagbigay sa atin ng proteksyon, ng siguradong proteksyon sa mga potensyal na bagay na makasira sa buhay natin, sa ating pamilya at lahat, ay walang iba kundi ang ating Panginoon. The Lord, our ultimate resort. Now, meron pong 4 na katangian ng resort o strong habitation na dapat nating maunawaan sa ating buhay. Una sa lahat, mga kapatid, a resort is a place of refuge. A resort is a place of refuge. Pagtaklinan, pagpaarayatan. That's what it means. Sabi niya, be thou my strong habitation, whereunto I may continually resort. Thou hast given commandment to save me, for thou art my rock and my fortress. We need a place of refuge. Kailangan po natin yan. Ano kaya ang buhay natin bilang mga mananampalataya kung wala tayong refuge? We need a place of refuge from rough weather. Rough weather. Ang ibig pong sabihin ng rough weather, mga kapatid, ito po'y season, panahon na, it could mean storms. Storms, mga bagyo. Ang bagyo, okay lang sana yung ulan. Kasi ang ulan, beneficial. Pero yung bagyo, nakakawasak po yan. Ultimately, kaya niyang sirain ang bahay, kaya niyang sirain ang napakadaming mga bagay-bagay. So in life, there are problems, there are situations, there are challenges na pag tinitignan natin, mga kapatid, makakasira sa atin, sa ating pamilya, at maging sa ating church. What a blessing that we can turn to God for refuge. We can come to Him and say, Lord, protect me. Ikaw ang aking refuge from these storms of life. Not only the storms, but rough weather also means heat. Sabi nila sa mga panahong ito, mga kapatid, anong tawag doon? Global warming. Di ba? Sabi nga ng mga ibang mga derma, nung araw daw, yung init, vitamins, ngayon, potential cause of cancer. Pwedeng makasira, sabi nila. Pero alam niyo po, heat can actually destroy. Heat is beneficial when it is used in the right way, in a way that can turn into an energy, but heat can also be destructive. Kaya, in life, that's the same way. May mga bagay na pwedeng makasira sa atin rather than benefit. When that happens, we turn to God for refuge. Not only that, but rough weather means the trials of life. Ang mga pagsubok ng buhay. Sino po sa inyo ang walang pagsubok sa buhay? Pag wala kang pagsubok sa buhay, malamang ay wala kang ginagawang tama. Sapagkat when you do the right thing, as what the Bible says, when you serve the Lord, when you follow His will, trials will mount. Dadami po ang mga pagsubok sa buhay. But praise God, He is our refuge. Not only we need a place from rough weather that will protect us from the rough weathers of life, we need a place to protect us from raging wars. Yan po ang refuge Ang refuge, hindi lang po yung bahay that could protect you from storm, from heat, in application from the trials of life. Pero ang application din po ng refuge is, pag ikaw ay nasa digmaan, raging wars, you need a place to hide. You need a place where the enemy cannot penetrate you. You need a place where the enemy cannot come after you at all. That you will feel secured and safe. That you know that the enemy cannot come to attack you at all. And that refuge is no other but our God. Sa ating sarili, mga kapatid, we cannot win this war. We cannot win over temptations. Hindi natin kayang paglabanan ang lahat ng mga bagay-bagay
na ibinabato ng dyablo sa atin. Pero we can turn to God and so that God can protect us from all of these things. Biruin mo, pag sinabi mong raging, mga kapatid, it means great force. It means very intense. Remember that the devil is after you. Sa'yo, sa akin, magmula nung tinanggap natin si Kristo at sumunod na tayo sa kanyang kalooban, we became disciples of Jesus Christ, the devil has declared war against you. Kaya sabi ng ibang mga Kristiyano, bakit kaya? Mula nung ako na-save, mula nung ako'y nag-a-attend ng church, parang dumadami ang mga problema sa buhay. That is a healthy thing. Pag ganun po ang nangyayari, good po yan. Ibig pong sabihin, ramdam ng dyablo ang pananampalataya mo sa Diyos. And so that He would do everything to throw everything at you just to trample, discourage your faith. There are times we get wounded. There are times we feel we are outnumbered. Pakiramdam natin na, Lord, hindi ko kaya ito. Di ba? Sa digmaan ganun eh. Di ba? You feel you are outnumbered and you feel overwhelmed. There's so much work to be done. You know, there is so much things na, Lord, parang hindi ko kayang harapin. Kinakailangan maharap ko lahat yan, pero parang hindi ko kaya lahat harapin. Praise the Lord. We can run to God. We can turn to God as our ultimate resort because He is our refuge. Amen po ba, mga kapatid? Kaya alam mo, mahina tayo sa sarili natin, humanly speaking. But with God, we are safe and sound. Not only that, but a resort is also a place of rest. So napakaganda nakita natin that God is our refuge to protect us from the rough weathers and from the raging wars. Not only that, but God is also our place of rest. He is a person we can turn for rest. Yan po ang ibig sabihin ng resort. Psalms 23:1 and 2, it says, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters." Biruin mo yun. Ang karakteristik ng sheep, takot po siya sa mga, ang tawag dito, yung mga rough waters or rough rivers, malakas ang agos, natatakot po siyang uminom doon. So ginagawa ng shepherd, dinadala po niya siya sa still water, dinadala po niya doon sa pastuhan where the sheep can confidently and safely rest without any feeling of threat or danger, pero alam niya makakapagpahinga ng maayos. God is our place of rest. Ngayong gabi, 4 po ang kinakailangang maintindihan po ninyo. For the sick, God is the place of rest. Pag sinabing sick, may sakit. Sa mga panahong ito, ang daming nagkakasakit. Ano po? Dahil siguro sa ulan, dahil sa panahon, nagkakasakit ng tiyan, nagkaka-LBM, nagkakasakit sa lalamunan, Makati, o kaya naman masakit, inuubo, nagkakaroon ng sipon, nilalagnat, tinatrangkaso, napakadaming may sakit ngayon. I want you to know that if you are sick, you can turn to God and find rest in Him. Amen po ba? Of course, when you're sick, you need physical rest. Emotionally, when you're sick, spiritually, when you are sick, alam mo kasi, pag may sakit ka, you are being attacked by foreign elements. Di ba? Your body cannot cope sa mga environment. Hindi kaya ng immune system mo. That is why you need to rest so that you can regain strength. Ang Panginoon po ang ating kapahingaan so that we can regain strength. Ma-regain natin yung ating health. Ma-regain natin yung ating kalakasan sa pag-iisip, sa ating damdamin, sa ating pananampalataya upang tayo ay makapagpatuloy na sumagupa sa mga pagsubok ng buhay at magpatuloy tayo na gawin at gampanan ang kalooban ng Diyos na binigay niya na ating tungkulin. We need that kind of rest where we could regain energy and strength and our health. Praise God!
No matter how fierce the situation may be, no matter how we are being attacked by foreign elements that can cause us to become weak in life, praise God, we can turn to God, and in Him, we can regain our strength. We can regain our health. We can regain our momentum and continue to serve God. Praise God for that. Not only that, God is a place of rest for the sick, but secondly, God is a place of rest for the strained worker. For the strained worker. Pag sinabi nating strained, mga kapatid, it means that you feel so tired. Nakakaramdam ka ng pagod or nervous tension. Alam niyo po, may mga sandali sa buhay na, may maririnig kang balita, merong mga pangyayari, sitwasyon, na biglang kakabahan ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo, di ba? Matutulala ka, manghihina ka, maguguluhan ang isip mo, and so on and so forth. Bilang isang lingkod ng Panginoon, these things can really, really cause fear, worry, anxiety sa atin. And when this happens, napakabigat Ito yung sinasabi natin na, humanly speaking, napakaganda sanang mag-serve sa Panginoon kung walang mga ganyang problema, walang ganyang mga balakid o parang nagiging hindrance. Diba? Napakaganda sanang sumunod sa Diyos kung wala ang mga hirap na ito na kinakailangan nating pagdaanan. But serving God comes, all of these things comes when we serve the Lord. Diba? Because serving God without this sacrifice is worthless. That is why when you feel strained, when you feel overwhelmed, when you feel that you are being attacked emotionally or mentally, mga kapatid, we can turn to God for rest. Pwede tayong pumunta sa Kanya at sabihin natin, Panginoon, these things cause tiredness in me. I feel overwhelmed with my problems. Let me come to you and rest. That means, let me come and lean on you. Umayak man agsadag ken ka apo, umayak man agtaklin ken ka, and there you will find rest, which means you will have the peace of God which passeth all understanding. Sa mga panahong ito, wala pong tao na walang strain. Alam mo, the more responsibilities you perform in life, the more responsibilities you take, di ba? Ang daming nakadependeng tao sa'yo. Ang daming mga tao na kinakailangan ikaw ay maging malakas, maging matatag, kinakailangan magpatuloy, pero there are times na sa sarili mo, sabi mo, hindi ko na kaya, ayoko na, di ba? Pero hindi ka pwedeng give up kasi hindi binigay ng Diyos, hindi ho inayaan ng Diyos na dumating ang mga bagay na ito para mag-give up ka. That is why there is something you need to do, and remember, when those moments in life come, go to God, rest in Him. What does that mean that you rest in Him? Not only that you rest in Him, na kinakailangan i-pour out mo sa Kanya, yung burden mo na yan, but you rest in Him, ibig sabihin that you trust that He is in control of that situation, He's in control of that problem, that no problem is greater than Him, no situation is greater than Him, and as long as He is in the throne, you are safe in Him. That's what it means to have rest and refuge. Amen. Not only that God is a place of rest for the strained worker, but God is a place of rest for the sore and tired runner. In time, di ba, 40 years na ang church natin, napakatagal na. Ibig sabihin, marami sa inyong mga believers, 30 years na rin nag-a-attend ng church. 30 years na rin nagsusoul winning, naglilingkod, nagbibigay, napapagalitan, natuturuan, napapangaralan, nakakasama sa lahat ng ating paglilingkod sa Panginoon. And there are times that you get tired. You get tired because of tawag dito, yung patuloy na, palagi na lang yun ang ginagawa. Mauma ka. You get tired because you are being overwhelmed by the many problems of life.
when you go to the Lord, He is your rest. Ang ibig pong sabihin niyan, pag ikaw ay napapagod na, and you turn to God for rest, nakakaramdam ka ng ibang klaseng ginhawa, kagaanan ng loob, dahil po, because in Him, your hope is refreshed. Nakikita mo na, pag ikaw, halimbawa, ikaw na lang, sa lahat ng mga dati mong kasama sa church, parang ikaw na lang yung naiiwan. Dalawa, tatlo na lang kayo. Lahat nag-backslide na, lahat naglipat church na, lahat nawala na, yung iba namatay na. So parang iniisip mo, teka, parang ako na lang yata. So when you go to the Lord for rest, nakakaramdam ka ng kaginhawan because in Him, your hope is renewed. Nakikita mo that when you come to God and bring to Him these cares in life, you find your hope renewed and refreshed in Him. Ipinapaalala ng Panginoon sa iyo na huwag kang mapagod. Huwag kang mapagod. Because in due season, you shall reap if you faint not. Diba? So when you find that rest in the Lord, you regain your strength. You regain your momentum. Yan pong problema. Maraming mga believers, although maraming natutunan sa Biblia, but because they don't go to Him, they don't they don't resort to Him, they don't go to Him for refuge and for rest. Napakata ng Kristiyano, maraming natutunan sa Bible, but they stay down, they stay weak, they stay very low, because they don't have rest. They have not found renewed strength. So God is a place of rest for the sick, for the strength worker, for the sore and tired runner. Lastly, God is a place of rest for the soldier. Grabe, ano kayang feeling ng mga sundalo na grabe, napaka-fierce yung digmaan na kanilang pinuntahan, tapos babalik sa kampo, magpapahinga. Wow, what a relief. As a soldier of the Lord Jesus Christ, listen to me. The war is not yet over. Hindi pa tapos ang labanan. Huwag mong sabihin na, oy, matagal na akong Kristiyano, tapos na ako sa aking paglilingkod. Yan ay sa sarili mo lamang isip. Pero sa Panginoon, hindi pa tapos. At hanggat hindi pa tapos ang Panginoon sa iyo, may ginagawa pa siya sa buhay mo, at meron pa siyang nais na gawin mo para sa Kanya, hindi rin tumitikil ang dyablo na pumigil sa iyo, humarang sa iyo, at magbato ng kung ano-ano mga bagay na pwedeng makadiscourage sa iyo. That is why you need to learn to find your rest. And if you do not find that rest, you will become what? Casualty. Kaya maraming mga believers ang nagiging casualty sa church. Nakakapanghinayang. May potential, may talent, may resources, pero parang sila na po ay yung mga nasa museum na mga tangke, mga basuka, mga kanyon, nandun sila as a figure, pero wala nang magawa pagdating sa digmaan. Naging dekorasyon na lang. Yan po, ayaw nating maging ganyan sa gawain ng Diyos. Na parang maging dekorasyon na lang tayo, tagadagdag na lamang ng attendance, pampuno ng mga bakanteng upuan. We don't want to just be attenders. We want to be Christians engaged in serving God. We want to be Christians engaged in the ministry. So, we need to find our rest. Ito mga nasa museum, eternal rest na yan, mga kapatid. Talagang hindi na magagamit. Listen to me. Do not come to a point where your life becomes waste, becomes useless because of the many wars na pinagdaanan mo sa buhay. Listen to me. God can renew your strength. God can give you fresh strength, fresh anointing, and grace in your life to continue the battle in life. Hindi pa tapos ang Panginoon sa atin. Kaya mga kapatid, listen to me, listen to me. Let us keep on serving God. Let us keep on obeying His will. But we need to learn to resort in Him. We need to learn what the psalmist David said, "You are my strong habitation. I will continually resort." Matutunan po natin yan sa ating buhay. Because if we do not learn that aspect of our relationship with God, tayo po ay manghihina, tayo ay mawawalan ng gana,
tayo po'y mapapagod, tayo po'y masusugatan, tayo po'y babagsak, at hindi na magiging kagamit-gamit pa sa ministry. Hindi na tayo maasahan ng pastor, hindi na tayo maasahan ng ating mga teams, ng ating discipleship team, ng ating AV team, ng usher. Bakit po? Kasi parang tayo na yung mga useless na. Nandun pa rin, kanyon pa rin. Tangke pa rin, helicopter pa rin, pero nasira na ng tuluyan. Huwag ho nating hayaang mangyari yan sa ating buhay. Kung pwede naman pala na tayo, we can be renewed every day, we can experience renewal and revival and replenishment. Ang susi po, gayahin natin itong psalmist na sinabi niya, "Be thou my strong habitation." There are many dangers that can potentially destroy my life mentally, emotionally, spiritually, and even my family. But I will turn to God, and God will be my safe refuge. He will be my shelter. He will be my strong habitation. I can turn to Him and find rest. Doon ko maririgay ng aking lakas. Sa Panginoon ko maririgay ng aking pag-asa. Sa Panginoon maririgay ko ang aking momentum. Sa Panginoon maririgay ko ang panibagong excitement, panibagong kagalakan, panibagong kalakasan na ipagpatuloy ang aking paglilingkod sa Kanya. Brethren, listen, the Lord is our ultimate resort. To God be the glory. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa paalala ngayong gabi mula sa buhay ni Psalmist David. Siya po ay dumaan at dumanas ng napakadami na mga kabigatan ng buhay. Siya po ay napakadaming mga digmaan na hinarap. Napakadami pong mga sitwasyon sa kanyang family, nagkaroon ng mga family issues. Nagkaroon po siya ng mga tao na gustong pumatay sa kanya. At hindi niya alam papaano niya ipatupad, papaano niya gawin sa kanyang buhay ang iyong kalooban at nais. He felt outnumbered. He felt like a grasshopper, and the rest of his enemies are giants. But Lord, David was able to overcome all of these things. He was able to conquer all of these things because he learned one thing. He learned where to find refuge. He learned where to find his rest. At dapat kami din po, matutunan namin, our refuge, you are our refuge. Matutunan namin to come to you for rest. Na sa iyo, maririgay namin ang lakas, ang aming kalusugan, ang aming excitement sa paglilingkod sa iyo. Purihin ang iyong pangalan. Continue to bless the brethren. In Jesus' name we pray. Amen and amen. To God be the glory. Tumayo tayong lahat and let us sing. Go ahead. Amen. Give them all. Amen. Praise the Lord. Give them all to Jesus. Ready now. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus, lay them down. Chorus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken thoughts. Give them all, amen. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He'll turn your sorrows into joy. Last verse now. He never said you'd only see sunshine. He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing about the very thing that once brought me. Chorus now. Give them all, give
wounded hearts and broken thoughts. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. One more time, the verse now, you can sing your part. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken thoughts. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. Sitatakder tayo kakabsat, hindi iti pa nagkararag. Bendito o Diyos, sa puminga na santuan ka na langita, nagyamang kami, iti sa ngayon kami nang iganapo itata. Pudnula unay o Diyos, nga si ka iti salaknib, ken kalasag mi apo iti panagbiag mi, kat dayta apo, kat pudnula unay nga mabalimi nga pangnamnamaan apo Diyos. Iti dayto nga gundaway, mabigbig mi o apo, nga si ka apo iti gubwayan apo iti aming nga kinaimbag, ken pamendisyon, nga rod o apo, sursurwan na kami kumangarod, babayan ka nagiti sa apo Diyos, nga no yan na kami man apo itata, mabigbig mi kumaapo, nga yan na kami man itata, yan nantuman apo iti pangikabilam kada kami, anyaman ti adda kami apo itata, kananyan tuman ti mapaadda apo kada kami, daytoy apo Diyos, kat apo kang ka, gapo iti parabor mo. Alawan apo, awatam di gito'y apo nga sagsagot, nagpay apo iti kaubasam, bendisyon na apo Diyos, kanuray pa'y di giti kakabsat nga mga bendisyon am digiti pagsapulan da, digiti negosyo da, tikiret piksakan sa lunat da po. Kadagito yapo iti kararami, may kapo iti naga na po mga Jesus. Amen and amen. You may please be seated. God bless you as you give. Let's pray. Lord, thank you so much. Paunayin apo, di pa naka-revive mi sa anlaang nga babaan, di pa nagkarkararag mi itay, ngam nang nangruna di pa nagdingag mi apo dahiti mensahe. At the purpose mo apo, kadahiti diningag mi nga mensahe ita. You are implying to us, nga adupay ti kayat mo ngay paaramid kada kami. Ngam hami maituloy dahiti apo. No hami sursuruan ti agsanggunikan ka, nga king ka masarakan mi iti pagtaklinan, nga king ka masarakan mi iti inana, nga mangipasubli ti pigsami, mangipasubli iti tarigagay mi, mangipasubli iti nagpaiduma nga rekta iti panagserbiken ka, ken bileg nga mangsaranget dagiti adu nga karit ti panagbiag. Agyaman kami apo iti daytoy nga pamalagip.
Kat itang arabi agawid kami, balunan mi dahito nga mensahe, saan lang iti panunod mi, no di kat i-practice mi, iti biyag mi. Dismiss us with your blessings tonight. Thank you, Lord, for all who have come. In Jesus' name we pray. Amen. Good night, and God bless everyone. Amen.